Gaya ng ibang sektor, ramdam din ng mga mangingisda ang epekto ng pagtaas ng presyo ng langis. Kabilang narito ang mga fisher folk sa Barangay Poro, San Fernando City, La Union. Kung dati, araw-araw na pumapalaot si Mang Jesus. Pero ngayon, 3 o 4 na beses na lang daw siya pumapalaot sa loob ng 1 linggo. Dahil kasi sa mahal ng halaga ng langis, kaunti na lamang din ang nabibili niyang gasolina. Kurang pa 1,000 nga paggasolina mi ma'am. Dati mano lang a litro ka dayo maya papapanami. Mga 30 miles. Mano ay nga litro ko mati gasolina dito 30 miles. 15 liters ko ba diyan ma'am no ko. Tata ba. 10 liters langan ma'am di ko. 1,000. Napakalaking tulong daw ang inaasahang ayuda na magmumula sa gobyerno para may pagpatuloy ang kanilang kabuhayan. Paliwanag ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR Regional Office 1, tuloy-tuloy ang kanilang pamamahagi ng fuel subsidy. Sa katunayan, ang nasabing programa nagsimula pa noong 2023 bilang tulong sa mga mangingisda. Nag-start po tayo ng as early as 2023 po yung actual na nakapagbigay po tayo ng fuel assistance na 3,000 pesos po per qualified fisher folk. Binibigay po siya ma'am through a fuel card na pwede nilang ipakita sa any accredited po na fuel station na nagdi-dispense through card ng fuel. Sa kabuuan, nasa 20,000 fisher folks ang nasa listahan ng BFAR Region 1 para sa fuel subsidy. Noon lamang ding nakarang taon, nagumpisa ang ikalawang pagtanggap ng fuel subsidy ng mga mangingisda at nagpapatuloy pa ito hanggang ngayon. Noong nakarang linggo, mahigit 400 mangingisda mula Ilocos Sur at Ilocos Norte ang nabahagian ng fuel subsidy cards, laman ang 3,000 pesos na pwede nilang ibili sa mga gasoline stations. Dagdag pa ng BFAR Regional Office 1, ang regular fuel assistance na ibinabahagi ng tanggapan ay iba pa sa inaasahang benepisyo o assistance na magmumula sa national government dahil sa epekto ng nararanasan ngayong mega oil price hike. Lagi dating ini-encourage po yung ating mga fisher folk to register po yung kanilang motorized fishing boats sa ating mga munisipyo. Yung ating boat registration system po are lodged in our municipal agriculture offices. Makikooperate po sila kasi lahat po talaga ng assistance ngayon ng ating pamahalaan ay primarily for those who are registered, either farmer or fisher folk. So pareho po sa ating mga fisheries programs and projects, priority po talaga natin. Dapat po nakarehistro sila. Yung benefit po niyan kasi talaga, halimbawa po in times of disaster, sila din po talaga yung priority din na mabigyan din ng assistance. Joanne Punsoy, Balitang Solid North.